What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. So for today's vlog guys, nandito tayo sa Smarpin Farm dito sa Sitio Banglit, Manlapig, Capas, Tarlac. Ayan guys, so kung gusto nyo pumunta dito, open sila every weekends, Saturday and Sunday, 8 AM to 6 PM. So ngayon, season ng mga rambutan nila. Kanina nag-ikot na ako. Ang bababa guys itong mga rambutan. Kung gusto nyo may experience itong rambutan picking, yan, punta na kayo dito sa Smarpin Farm. So yan, ikot po kayo guys para makita nyo yung pinaka place nila. Sa pinaka gate nila guys, yan makikita nyo si Mikoy at Mikay. And yung mga rambutan nila is nandun sa pinaka dulo. Banggit sa akin ni ng pinaka owner kanina is nasa 20 trees ng rambutan ang meron nila dito. So ito yung pinakadaan. This way, go back, no way. Yan yung pinaka name. So yan makikita nyo, Smarpin Farm. And may nakalagay din dito, pray, work, save, share and travel. Live, love, love, dream, believe. Napaka presko nung pinaka place nila guys. Sa part na to, dito muna makikita yung pinaka rambutan farm nila. So halos lahat ng rambutan is nandito na. So yung makikita nyo, napakaraming bunga. Kaso ito, medyo maliliit yung bunga kasi merong mga malalaking bunga and yan maliliit. Tapos kanina may nakita tayong bunga na kakaiba. Mamaya papakita ko sa inyo guys. Nagtataka din yung owner bakit ganun yung pinakakulay niya. So ito, kung makikita nyo, meron pang hindi mga inog. Ginagawa ng pinaka owner kapag pinipwesto nila sa may palengke. So nag-harvest sila sa taas muna para yung mga mag-rambutan picking is mabot nila hanggang sa pinakailalim guys. Yan, talagang malulula ka naman sa mga dami ng rambutan nila. So first yata ito, first rambutan farm dito sa Capas, Tarlac guys. Sa Barangay Manlapig, Sitio Banglit lang naman to. Actually yung pinakadaan medyo rough road siya pero kaya naman ng sasakyan. Nakamotor tayo kaya hindi tayo masyadong nahirapan. So ito, feeling ko abot pa naman to hanggang yan July, August. And yung mga ibang nila puno is pa lang, namumulaklak. Kaya hanggang September, October is magkakaroon ng bunga itong mga rambutan nila. Sabi nga nung owner sa akin kanina is yung mga puno ng rambutan is sumabot sila ng nasa 20 trees ng rambutan. Tignan nyo to, yan. Ito talaga napakarami ng bunga niya. Tapos yan, pulang pula. Grabe, itik sa bunga guys. Wow. So ayan no, hanggang pinakataas punong puno yung bunga niya. Tingnan natin to. Sarap. So ito na nga yung binabagit ko sa inyo kanina Tarlakeños. Medyo kakaiba itong puno ng rambutan na to kasi yung bunga niya is hindi siya nagkukulay pula or nag-red. Kulay dilaw lang siya. So kanina tinikman ko naman siya. Ano na siya? Inog na siya. Pero hindi talaga siya nag-red. Kulay dilaw guys. Yan. Comment kayo sa pinaka-description kung may mga nakita na ba kayong mga dilaw na mga rambutan. Ako actually first time ko makakita ng dilaw na rambutan and matikman. Tikman natin yung isa. Ang tamis niya eh. Tapos hindi ganun kalaking niya, pinakabuto. Nice. Yan, ang dami niyang bunga guys. So nag-iisa lang to. Itong puno ng rambutan na namumunga ng kulay dilaw or kulay yellow na rambutan. Napakastig niya guys. Yan. Hindi rin alam ng owner bakit kulay dilaw yung pinakabunga niya. So ito dito no Tarlakeños, makikita nyo itong isang puno ng rambutanis na mumulaklak pa lang siya. I think guys, so mamumunga pa lang to bandang na bare months na. Yan. So per batch talaga sila, hindi sila sabay-sabay na namulaklak and namunga talaga. And nainog yung mga bunga nila. So ito may bunga na pero may mga pa, may mga sampaga pa siya guys. Lang rambutan yung makikita nyo dito sa may Smarpin Farm. Yan, meron din silang guys, mga avocado. Yan, kung gusto nyo
kumitas na mga avocado nila is nasa 80 pesos. And yung mga rambutan is 100 pesos. And meron din pala silang ano dito guys, yan, mga mulberry. Tikman natin, ayan. So ito, nakapag-vlog tayo na mulberry sa may San Fernando, Pampanga. So hindi ako nagkakamali, itong variety ng mulberry na to, klase niya is Himalayan. So may dalawa silang klase ay pagkakalam ko yung mas mahaba is Illinois yung tawag. So ito Himalayan mulberry. So antioxidant din yung benefits niya, no, ni mulberry, and nga nakakatulong sa digestion natin. Ito na nga talaga inyo, kasama natin si Sir Angel ng Smartpin Farm. Yan, so siya yung dito owner and nagki-caretaker din ng mga rambutan. Sir, mga ilang rambutan yung meron dito sa may Smartpin Farm? Nasa 25. 20. And yung varieties ng mga rambutan, ilan sila? Mga 5 varieties. Kailan kayo nag-start magtanim po ng rambutan? 2013 sila natanim. 2013. And kailan po sila simulang mamunga? Mga 4 years na mamulakalaka na. 2014. So mga 2018 nag-start na silang mamulaklak. Tapos mga 2019 siguro, so may bunga-bunga na Banggit mo nga kanina sir, hindi sila sabay-sabay talaga mamunga. And yung pinaka-season talaga nila sir, anong month? August, September. August, September. Pero yung iba talagang nauna lang, no? Ngayon June meron na. Minsan December may namumulaklak na. Okay po. Tapos kanina guys, nag-check tayo kung ano ba yung pinaka-benefits ng rambutan. Ito babasahin natin. So ito yung pinaka-benefits ng rambutan guys. So rambutans are also full of potassium, mineral that helps your heartbeat, kidneys function, and muscles contract. So rambutans are rich in vitamin C, which is a potent antioxidant. Yan, nakakatulong siya sa katawan natin, syempre pampalakas ng immune system kasi malakas siya sa vitamin C. Tapos nakakatulong siya sa pinaka-kidney natin. Ako nga pala si Angel Sais. Ini-invite ko po kayo na ma-experience ang rambutan picking bawat Sabado at Linggo, alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi dito sa Banglit, Manlapig, Capas, Tarlac. So yun talaga nyo, sa dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click na notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And syempre guys, gusto natin kino-cover yung mga ganito. So next time, pupuntahan naman natin yung Calamansi Farm dito sa Tarlac and mga ibang farm na yan, magpo-focus tayo sa agriculture syempre para updated din kayo sa mga ganito na meron sa Tarlac. Isa rin ito sa mga ipagmamalaki natin sa Tarlac guys. So meron tayong rambutan picking dito sa Capas, Tarlac. Yan, kung gusto niyo pumunta, i-Google Map nyo lang Smartpin Farm. So madali-madali naman siyang puntahan. Kung nasa Capas Public Market kayo guys, nasa lang siya, 15 to 20 minutes yung layo. And kung galing naman kayo ng Tarlac City, yung pinaka landmark niya or yung pasok niya guys sa mismo Talaga, Barangay Talaga. So diretso lang kayo doon, ituturo naman siya ng Google Map. Yan, kung gusto niyo may experience yung rambutan picking dito sa Sitio Banglit, Barangay Manlapig, Capas, Tarlac, punta na kayo dito guys sa Smartpin Farm. So until our next vlog, peace out.